watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGC. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. It's a wonderful Wednesday mga kabalitaktakan. Isang araw na naman na magkakasama tayo ulit dito sa Morning Balitaktakan. At ngayong araw na ito ay ibibigay namin sa inyo ang iba't ibang kwento ng pagsisikap at iba't ibang kwento ng mga Pilipinong ano ba yon? Umaangat sa araw-araw na mga iba't ibang challenges sa buhay. Kaya naman tutok-tutok na sa inyong favorite dynamic trio tuwing umaga. Makakasama niyo po Charles Limon. Namiss ko yung dynamic trio na yun, no? Yan. Recounting the narrative that matters, inspiring critical stories lamang ang hatid sa inyong agahan. Sabay ng inyong agahan, rather. At nagbabalik, and again, here to stay, ang raketera at madiskarteng Ma'am si Shaki. Ayan, Oh. hindi pa rin makukumpleto ang dynamic trio kung wala ang tumangkad na minion. Tumangkad ba? Gaano kalaki? Ang tumangkad na minion ang nag-iisang kung saan-saan nagpupunta para makakuha ng mga kwento na i-share sa inyo mga kabalitaktakan. Randy Guzman, napakaliit pero napakakulit. Oo, makulit na kasama ang dynamic trio at mapapanood nyo kami kahit gumagamit kayo ng free TV, pihitin lamang ang antena sa tamang direksyon at mahahanap nyo kami via the GNN or Highland TV channel na depende on your respective location. At oo din na pag gumagamit tayo ng Smart Digital TV at meron tayong Digibox, yan, just choose the channel number, Highland TV or GNN channel. Again, it depends kung saan po tayo naririto dito sa Pilipinas. And also, we have other platforms where you can watch us, di ba? Yan, tama yan. Meron din tayong Facebook account. Yes. Diyan, just choose RNG Luzon. Hanapin niyo lang po, and YouTube channel at RNG Luzon, o ang Instagram o ang Twitter kung gusto niya naman ang marites or mag-share ng iba't ibang mga kwento. Pwede po yan. Hanapin niyo po RNG Luzon dyan po sa TikTok and Instagram. Yan. Tama ba? Tama. Oo. Meron tayo ng mga yan, And, ayan, naririnig nyo na po ba ang napakaganda kong voice? Mami, ayaw ata maniwala na tumangkad ako. Kaya sabi, ay, that's lying no. Fox, Oo. sabi. Oo, kaya naman Mga po, 2 centimeter. Oo, tuloy-tuloy lang po tayo. Panoorin nyo po kami sa lahat ng social media platforms and hanapin nyo kami sa inyong television para naman meron kayong kasama na nagbubukas at nagsisimula ng bawat umaga. Yan. At ang lamig ng umaga ngayon, Oo, Charles. ang lamig. Bakit kaya?
Ayan, sige, ating alamin yan po sa latest weather update ngayon nating May 18, 2022. Ang ating latest weather update, patuloy pa rin pong makakaranas ang buong Luzon, especially dito po sa Central at Northern Luzon, ng maulap na panahon na may dalang pag-ulan at pagkulog at pagkidlat. Ito'y dahil pa rin po sa frontal system na nararanasan ng Northern Luzon dito po sa taas ng Batanes, kung saan nagdudulot ito ng localized thunderstorms at pag-uulan dito po sa especially dito sa Cordillera region, dyan po sa Cagayan Valley, and dyan po sa Ilocos Norte. So sa ating mga kababayan dyan, mag-ready-ready po kayo lagi ng inyong pananggalang sa ulan at maging alerto sa mga anumang pagguho ng lupa o pagbaha para po sa inyong paglika. So I think 1 week ata itong mararanasan natin na maulan na panahon. Diretso, malay mo, diretso na yan. No? Diretso na yan siguro hanggang tag-ulan. Pero ang pinakamababang temperatura ang naitala kaninang umaga po ay 16.6 degrees Celsius dito po sa Baguio City. At inaasahan po itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24.5 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:27 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:18 in the afternoon. Kaya huwag kalimutang magdala ng mga payong at sombrero at kung ano pa yung mga dadalhin pang protekta. Protection. Sa atin kayo. Si Protecta. At sa ating naman pong mga motorista, mag-iingat po tayo, wag po tayong magmamabilis po. Kapag nagmamaneho and dapat po ay lagi kayong alert. Nagmamabilis. Totoo naman. Nagmamadali. Pwede naman. Iba ang nagmamadali sa mabilis. So, ang nagmamadali may hinahabol, ang mabilis. Matulin. Bakit ba? Yun ang naiintindihan. Perfect ba kayo? Gusto nyo hanapin ko lahat ng pagkakamali nyo? Pwede. Ayun, mag-iingat po para maiwasan po ang mga aksidente dahil sunod-sunod din naman po ang mga nararanasan or nangyayaring aksidente po sa sasakyan po dahil nga sa madulas na mga daan. Dulot na rin po ng laging pag-uulan. Kahapon, di ba, merong na-aksidente ata? Oo, kahapon ng 2:30 dyan po sa Ato. Kaya mag-ingat. Ingat lang. Ingat Lalo na yung mga hindi sanay dito, yung mga turista din natin na pumupunta. And shout out po sa Asian Development of Biodiversity na nagpunta dito sa Baguio City to have a para i-observe ang Baguio City and nakita nila yung feasibility for adding more to help our environment. So good morning po sa inyo. And also topping up this morning, we have just added 10 more gold in the 31st SEA Games. At 5 doon is nanggaling kay Carlos Yulo, who has been really a winner pagdating sa apparatus. And collectively nga, 5 gold na yung nakuha niya. Adding to that is meron din tayong overall artistic gymnastics that contributed 7 gold medals, 4 silvers, and 1 bronze to the Philippines. Hindi din papahuli. Si swimmer Chloe Isleta as she joined or added 1 gold medal parade during the women's 200-meter backstroke. And alam nyo ba, Morning Barkada, that we are the third overall in the 31st SEA Games. We have just bagged it's still ongoing, but we are still bagging 30 golds, 34 silvers, and 50 bronzes as of Monday. Ayan, nasa gitna pa lang tayo. Pero hindi pa rin tayo papahuli, and we are still fighting even if ang dami ng pinagdaanan. Sabi nga ng coach from Philippine Sports Commission as well, that the pandemic, the training was different this time. But yet again, andito, ibinabandera ng kapwa nating Pilipino ang ating bansa. Actually, as of 9:30 kagabi, we already have 34 golds. Yes. 34 na. 34 na as of 9:30 kagabi. Yung 30 is yung nung Lunes Monday, ng gabi. Yes, and naka-apat ulit tayo. And wow. Actually, Dami. kahapon nadagdagan ng parang 10. Tapos nagkaroon ulit ng 4. So, 34 na po. Pangatlo pa rin tayo. Malay natin, di ba? Malay natin. Alam mo naman ang mga Pinoy, hindi Pataas nagpapatalo. yan ng pataas. Go lang ng go. Malay nyo makuha natin ang top spot. Pero nevertheless, kung ano man po ang makuha, we are proud of the Filipinos who went there to represent our country. So, congrats. So, sana patuloy na tumaas yung mga medalyang makukuha ng ating mga atleta. Pero balik tayo dito po sa ating bansa kasi
Nako, isa pong masamang balitang pagtaas naman. Ito'y naman na dahil po sa karagdagang kaso ng subvariant ng Omicron na karagdagang nakita ano po dito sa ating bansa. Katunayan po, kinumpirma na po ng Department of Health kahapon ang local transmission dito sa ating bansa. So kahapon po ay nakapagtalapang DOH ng 3 karagdagang kaso ng Omicron subvariant BA.2.12.1 dito sa ating bansa, driving the case tally of subvariant to 17. So meron na tayong 17 cases ng nasabing subvariant. And ayon po kay Undersecretary Maria Rosario Vergere ng Department of Health, and I quote, 3 kaso ng subvariant BA.2.12.1 ang na-detect natin sa Western Visayas, isang returning overseas Filipino mula sa United States na bakunado at 2 local cases. Isang bakunado at ang isa ay bine-verify pa natin ang kanyang vaccination status. So yan po ang latest update kay Dr. Maria Rosario Vergere ng Department of Health. It is very intriguing kung ano yung dala nitong panganib nitong subvariant na ito. Pero sabi po nila, parang kakaunti lang yung kung i-compare natin yung harmness or yung kung gaano ko to kalakas sa compared to Omicron na originally na nagpataas ang kaso natin during January, February. Ngayon tinitignan natin, since we're all vaccinated, tignan natin matitest dito kung nag-way out na ba or nag-worn out na ba yung vaccine natin or kaya pa ng ating katawan na tanggapin to. And Tama. reminder for everyone, lalo na yung mga immunocompromised to get your vaccinated. Kayo kasi ang priority from the list. And aside from that, our people with comorbidity and also our senior citizen. Kasi in Japan, they're still hesitant to get their vaccines taken, kaya hindi din binibigyan ng measures or they're not yet allowed to go outdoors. So sa atin dito sa Pilipinas, we're happy na dinadala nga natin ang mga vaccine, lahat yan sa ating mga senior citizen and everyone that is in need of this direly. Oo, at isa naman pong kailangan din po ng ating mga manggagawa, bukod sa bakuna ay ang differential pay for night shift. And Paano ayun yan? po, napirmahan na po ni Pangulong Duterte. Siyempre may mga nagjo-duty ng gabi. Ito yung mga night shift differential po. Differential pay for government workers. So ayan, pinirmahan na po ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act number 11701 noong April 13 na nagga-grant po ng night shift differential pay sa mga government employees including those in government-owned or controlled corporations working between the hours of 6 p.m. hanggang 6 p.m. hanggang 5 a.m. So halimbawa daw po ay yung sa Palawan, very clear daw po na 6 p.m. to 6 a.m. pala. Mali. Ayun, so mabibigyan na po sila ng payment as compensation din dito sa kanilang ginagawang trabaho, na panggabi sila. And ang rate po is not exceeding 20% of the hourly basic rate of the employee as determined by the head of the agency. So depende pa rin yung sahod niya sa kanilang mga head po, sa mga pinuno, sa mga nagpapasahod. Pero hindi siya dapat mag-exceed sa 20% of the hourly basic rate. So, hindi pa rin natin, baka naman 1% lang ang ibigay. So, sana meron, sana merong ang dito sa law na to, mas okay sana kung meron yung talagang magkano ba, ilang percent ba. Kasi kung ang magde-decide lang ay yung company. Ilang percent. And hindi siya aangat ng 20%, malay mo 1%. And diba, government, pero pera malaki namang tulong pa rin yun. And sa government, marami pa rin po na mga benefits ang nakukuha po. Pero sana pati yung minimum wage earners natin, although they're not working beyond yung mga night shift na ganyan, i-consider na rin nila kasi they've signed already in NCR yung pagtaas. Sana i-consider yung ibang provinces as
well na itaas din ang minimum wage sa kanila kasi mostly sila pa yung nagtatrabaho ng mas extensive, although in a day shift lang. Hindi man umaabot ng gabi pero extensive yung ginagawa and massive yung ginagawa nilang work for it to be done. So, sana ma-consider din yan. But still, a good news for everyone. Night shift differential and sa totoo lang, kinocompute namin yan. Kinocompute namin yung mga yan. And syempre, mamaya-maya lamang, meron tayong mga live guests that will relieve the culture, religious culture in pageantry, which is Santa Cruz. Tingnan nga natin ang mga organizer, model at designer na kasama dyan. Yan, mamaya naman ating silipin kumusta po ba ang ating standing ng ating bansa dyan po sa ginaganap na SEA Games 2021. Atin pong alamin yan mamaya. Makakasama po natin ang isang sports analyst. Tutukan niyo po yan. Oo, nagulat ako 2021. Oo, 2021. Kasi naudlot yung 2021. Oo, tama. Parang Oo. Tokyo Olympics na. Pero Oo. hindi mauudlot ang pangaharanan sa atin ng isang napakagandang dilag. Kaya simulan muna natin ang umaga with her sweet voice. Panoorin natin ito. Someday you're gonna realize. One day you'll see this through my eyes. By then
coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ayun, may target na ako. Kailangan ka sa akin. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:29 ng umaga. Gising-gising na, bangon-bangon mga kabalitaktakan ngayong umaga. Ating pag-uusapan ito pong latest standing ng Pilipinas dito po sa SEA Games na nangyayari po dyan ngayon sa Hanoi, Vietnam. Sa ating latest update nga po, ang Pilipinas ngayon ay nakakuha na po ng kabuang 34 gold,
39 silver at bronze na 51. So kabuuan po ay nasa 124 medals na ang ating nakuha dyan po sa SEA Games 2022 dyan po sa Hanoi, Vietnam. And we are on the 3rd place. Is this good or is this bad? Tignan natin mamaya. Dahil ngayong umaga pong ito, makakausap po natin ang isang sports analyst ukol po dito sa nangyayaring SEA Games 2022 at makakasama natin ngayon ang sports analyst na si Sir Rex Bawang. Isa po siyang sports analyst at siya po ay nagtapos ng nag-graduate po siya ng Institute of Sports Coaching Science sa Chinese Culture University. Hello Sir Rex, good morning po. Good morning everyone and good morning to our viewer. Am I audible po now? Ayan, okay po sir. Sir, good morning po. Baka may gusto po muna kayong batiin sir. Lahat na po kayo dyan sa studio and of course all the people are watching at nanonood sa ating ngayong umaga. Good morning po sa ating lahat. Ayan, good morning po sir. Sir, una pong katanungan natin, kumusta po ba ang inyong assessment dito po sa ating mga atletang lumalaban ngayon dito po sa SEA Games 2022? Kumusta po yung standing ng Pilipinas and yung performance po ng ating mga atleta overall po? Ano pong masasabi natin dito? First of all, we are in good hands. I think hindi pa naman tapos yung mga laro at nakikita naman natin that our athletes are performing. That's on my personal opinion. And be prepared for it. And I think we are looking at it na hindi pa naman malayo na makakahabol pa tayo sa second place. Medyo dikit yung laban natin sa ranking kay Thailand, sir. Pero sir, sa inyong assessment po, sino-sino yung mga malalakas nating mga atleta ngayong taon na ito na lumaban po dito sa SEA Games? Kasi si Carlos Yulo nakakuha ng 5 gold, yung si EJ Obiena nakakuha din ng gold. May mga expected pa po ba tayong mga atletang mag-excel for na makakuha siguro ng gold or at least fare better than other countries po? Yes, of course. I would like to start with our bowl games. Nandyan pa naman yung mga major bowl games natin, hindi pa tapos yan. And we have a fair shot of having the gold medal. And of course, gusto natin ipagmalaki din ang mga atleta natin na natitira pa sa larangan ng combat sports. Nandyan pa yung Muay Thai, katatapos lang yung first event nila kahapon, yung Y Crew, Muay, yung parang form din nila. Ang mga labanan ay magaganap starting today. We have also the Bovinam, nandyan pa yung boxing. Pwede tayo pang makasungkit ng mga medals doon na mga laro. Okay po sir. Opo. Next ko pong katanungan, may mga kababayan tayo, especially Cordilleran pala, na nag-gold dito po sa ating iba't ibang palaro dyan po sa Vietnam, especially Jean-Claude Saclag, kasi sa Muay Thai ata siya Kasi under Team Lakay siya. Kickboxing. Ano pa? Kickboxing, si Jean-Claude Saclag. Ayan, kickboxing pala. And yung iba pa po. So far, kumusta po yung mga... Kumusta po yung mga Cordillera na athletes natin kaya? Would they fare better sa iba't ibang mga atleta ng ating bansa or ng ibang atleta ng ibang bansa po? Yes sir, I am very optimistic. Kahapon, nag-gold din si Eslay Erica Bumugaw sa sinasabi ko kanina na Y Crew. Kasama niya ang kanyang partner na Miss Yusores. So they are the first one to get a gold medal in Muay Thai. So ngayon, ang mga labanan, nandyan pa rin yung mga kasama natin dito sa Cordillera na lalaban para sa Muay Thai. And of course, nandyan pa rin yung Vovinam. Ang Vovinam ay isang laro o martial arts na para sa Vietnam din. Kung tayo, may arnis tayo sa Pilipinas, sila rin nag-host sila ng Vovinam. It's a martial arts for Vietnam. And nandyan yung mga stand-out ng Team Lakay, sina si Jeneline Olsim, lalaban sa Vovinam. And ang mga kasama niya coming from Team Lakay.
Ayun, sige sir, parang magandang abangan yan, ano. Sa ngayon sir, sino po yung inaabangan pa nating lalaban ng mga atleta natin at expected siguro na maganda yung kanilang performance for this SEA Games ngayon po habang papatapos po itong palarong ito? Yeah, we have to see and watch the games for Muay Thai this day starting today. Hindi ko lang alam kung sino yung mga nakasala ngayon, pero nandyan yung mga standout natin. I know this because yung Muay Thai kasi, dito sila sa Benguet State University nag-base at nag-train for the SEA Games. So I have seen them prepare at nandun naman yung kanilang, everything was actually there. Binuhos lahat yung kanilang kaya para paghandaan ito. Ganon din ang Vovinam kasi nasa La Trinidad din yung Team Lakay. And I have seen them also train so hard for this. And I hope that we can have a medal on that event. Okay po sir. Opo. Dito nga po, no, let's go deeper po dito sa ating performance po ng ating mga atleta. Sa tingin niyo po ba, kulang pa rin po ba sila ng suporta ng pamahalaan ukol pagdating sa paghahanda until sa pagpunta doon sa dyan po sa Vietnam? Kumusta po yung assessment natin? Do they need much more support from the government para po dito sa in terms of the sports sector ng ating bansa po? Yes, sir. I think the government is doing its part. And binibigay naman nila yung pondo para sa mga atleta natin sa paghahanda. Nakikita rin naman natin yung suporta nila because in fact, inaalaw nila yung mga ibang sport na may option mag-train abroad. So may overseas training din sila just to prepare for these kinds of activities. At nandiyan naman nakikita natin na sinusuportahan naman sila ng ating gobyerno. And of course, we have to look at also private companies and private individuals who are also helping these athletes prepare for our SEA Games. Okay. So in short, sir, hindi naman tayo nagkakaproblema in terms of the support and the training that we are giving to our athletes po. Yeah, in my personal opinion, parang ganun. Okay po, sir. Sir, matanong ko lang po kasi isang taon pang ating antayin before ito pong 2024 Olympics. Sino po siguro yung mga promising na mga nakikita nating mga lalaban po for Paris 2024 Olympics dito po? Although matagal pa to pero hindi naman siguro masama kung ating alamin kung sino yung mga pwede nating ilaban ng Team Pilipinas dyan po sa Paris sa 2024? Yes, sir. That would be a tough question. Pero we have to back in. Sa dati nating mga nag-medal na, nandyan pa rin naman sina gymnastics, Carlos Yulo, sa ating athletics na si AJ Viena sa pole vault, and of course, yung mga boxers natin. And I would like to add that Muay Thai will also be included already as an Olympic sport in this coming sa Paris, France. So our hopes will still be again on these sporting events. And I hope na yung mga kababayan natin dito sa Cordillera will be able to take part on that big stage. Sir, panguli na lang po na pahabol. Bakit daw po ba gustong-gusto ng mga Cordilleran ang Muay Thai and iba't ibang klase ng martial arts? Sa inyong pananaw po, bakit po ito nakakahiligan ng ating mga kakailian dito'y Cordillera? Yeah, again, a very tough question. Pero we have to back it up with, sabi nga nila, kailangan i-research din natin yan. Pero, of course, common sa atin yung warrior type daw, yung warrior characteristic na gusto nating lumaban. But looking at it, our build, the Cordilleran build, physically is actually for combat sports. Doon natin nakikita, hindi tayo masyadong katangkaran, hindi rin tayo masyadong mabilis para sa mga speed events or sports activities. But the way I look at it, tamang-tama lang yung build natin para sa combat sports. Actually, I'm looking at weightlifting also para
para sa ating mga kababayan dito sa Cordillera. It's where we can, I think, personally, it's where we can excel also. May matutunog bang mga atleta ngayon, sir, in terms of weightlifting na pwedeng sumunod sa yapak ni Heidelin Diaz? Yun na nga, sir, ang kailangan din nating umpisahan dito sa Cordillera, ang grassroots development for weightlifting. Pero okay, I think okay na ata, pwede na ata ibalik yung weightlifting kasi unang nagbanta ang Paris Olympics 2024, natatanggalin na nila yung weightlifting. Tama po ba, sir? I'm not quite sure about that, pero we have to hope and pray that Heidelin will still be there defending his her crown, I should say. Ayun, alright po, sir. Sir, baka may mensahe po kayo sa inyong mga kapamilya ngayon and sa mga nakikinig natin at sa mga atleta na din po na ngayon lumalaban dyan po sa Hanoi, Vietnam. Your message, sir, go ahead po. Okay, thank you. I would like to take this opportunity to extend my support, kahit na virtual yung support natin para sa mga atleta natin dyan na lumalaban pa rin sa Southeast Asian Games. Alam namin na pinaghandaan nyo ng mabuti to. So we hope and pray that everything will be well. Bonus na lang po at magkakaroon tayo ng mga medals. And of course, ang mga estudyante pa dyan, student athletes na gustong mag-excel din sa sports. Of course, kaya nga nauna yung student bago yung athlete because we have to unahin muna natin yung pag-aaral bago yung pag-aatleta. Alam ko, may mga estudyante pa dyan na nagmo-mojo. Keep on doing it. Finish it, submit it, and have a nice day. Yan, alright. May isang magandang discussion, sir, ang inyong binahagi ngayong umaga. And siguro, makagold na din, maungusan na din natin ang bansang Thailand in terms of gold. Thank you very much po, sir. Yeah. Thank you, sir. Ayan, yan po si Sir Rex Bawang. Isa po siyang sports analyst pagdating po sa iba't ibang types ng sport. So malaki ang tsansa ng mga Cordilleran dito nga po sa Muay Thai and sa weightlifting. Pero atin pa rin tabayanan ang mga latest update po dyan po sa Hanoi, Vietnam, dito sa nagpapatuloy na 31st SEA Games ngayon na ginaganap po. At magbabalik ang Morning Balitaktakan. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RMG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Sisi promise sa milky ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV.
Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin din malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o ibang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. This morning, young and passionate designers, organizers, and models ang makakasama natin dito. Parang nanliit nga ako dito. Parang feeling ko, naramdaman ko ng edad ko. Although, with their passion and enthusiasm, nakita natin how they have been and they will be organizing events that is reliving our culture and tradition. We have this morning, Chloe, Ashera, and Jim Ray. Good morning, everyone! Good morning sa tatlong ito. Good morning po. Oh, sige, bati muna tayo. Sige, Jim Ray, ikaw muna. Hello. Kyle yan. Ay, ikaw naman, Ashera. Good morning sa mga kapatid ko dyan. Oh, shout out na yan. And syempre, Chloe. Good morning po sa aking pamilya dyan. Para po. Oh, medyo shy yan. Kanina nga gusto niya nang sumayaw. Medyo na shy. Na po ba? Nagsisimula pa lang. We're just heating up our stage this morning. And morning, Barkada, I just wanted to ask Chloe, paano nga ba ninyo sinimulan or how did you organize this sa gala? Actually, our head is si Sir Rain. Siya po yung na may idea nito. And I was so excited nung nalaman ko to kasi like first time kasi to sa Baguio. I mean, nakikita lang natin siya sa television tapos biglang papasabi ka, ay, ang ganda. So why not experience this in real life? So yeah, so people should really experience dito sa Baguio. Alam mo yung papasali ka pa kung gusto mo if you like. Exactly. Sabi mo nga, Chloe, nabanggit mo, no, it's the first time. How important it is that we add this, not just a tourism attraction, but also relatively in our preserving our culture here in the Philippines and here in Baguio City.
Kasi nga, nag-start tayo ng pandemic, di ba? Ang dami nating nakalimutan. So, Yes. nag-stick tayo sa social media platforms. Doon lang natin nakita. So, yung nag-start ng event na to, yung sa gala, di ba? Parang ma-excite ka na parang, uy, meron sa Baguio. Uy, wow. Ako nga, sali ako. Like, you can join. Like, anyone can join this. Kasi nga, it's part of reliving tradition kasi we are millennials ngayon. Tingnan mo po sila, ang ganda, ang gwapo. Di ba? Ako. Oo, di ba? Definitely, oo. Gracing Opo. us talaga with your beauty and elegance this morning. Naku, excited na kami for that sa gala. And to our models, kasi si Ashera and Jim Ray will be models for that event. No? So personally, how were you encouraged to join this event? Ikaw muna, Ashera. I want to celebrate the discovery of the Holy Cross made by Yes, Saint Helena. Yan. Ikaw naman, Jim Ray. It's very, Lapit mo lang yung mic yan. ninenervous ako eh. Ay, hindi. Ayan. For me is to build my confidence kasi medyo mahihain ako. Mm-mm. Ganun talaga pag Cordilleran. Oh, 'di ba? And we're removing that stereotype already, 'di ba? Nasabi na pag Cordilleran medyo mahiyan, pero hindi. It's very prominent on what you're doing right now. And ito naman, Jim Ray, ikaw, nabanggit mo kasi kanina that your height is 5'6". How would you encourage people, yung mga kayo may ganong height, to encourage them to venture into modeling? Kasi 'di ba parang dapat matangkad ka, dapat ganito. Sige, ikaw, how do you Sa encourage them? mga nahihiya dyan sa height nila, kahit maliit, matangkad, kahit sino pwede. Just be yourself. Be Why? confident. Ay, gusto ko yun, ha? O parang beauty queen yung sagot. Akala ko ba models kayo? Parang pang beauty queen yung mga tanong. Ikaw naman, Ashera, also kanina sabi nga natin, na we're not just attributing it by height, but sabi mo nga kanina, we are an average height ng Pilipino. Ikaw, how do you encourage young women to venture into modeling? Be confident lang and may time pa. Oo. Madami pang time. Imbitahin natin si Ma'am Renyo at tatangkad pa yan. Ayan. And ito naman, sabi mo kanina, Jim Ray, you're an education graduate, diba? So how did modeling change your perspective into the reality of life, on how you discipline yourself? So, for the being an graduate of education, it changed my perspective that even though you graduate, you can also do modeling. Because modeling is one that you will show your confidence, being an inspiration sa mga kapatid mo, sa mga kaibigan mo, o kahit sino dyan na gustong mag-modeling, you can be an inspiration sa kanila. Yan lang. Thank Wow you. naman, truly inspiring. It's heartwarming, no? And si Ashera naman, ay naku, meron pala tayong model na journalist dyan. So, ikaw ba, how did it change your perspective through modeling? Yung confidence po kasi sa isang journalist, dapat mahasa. So, I joined modeling para mahasa din siya through journalism, walang hiya-hiya. Ganun po. Oo nga. And now, let's invite everyone. Chloe, as one of the organizer, sino ba yung pwedeng sumama dito? Pwede pa ba tayo? Open pa ba tayo for participants maybe? Or designers who would want to join the Sagala? Yes, we are open until May 26. So mag-register na po yung mga ibang agencies diyan. Kung nagtatago po kayo, comes na po kasi this is the event that will show everybody na our models i-relive po natin tong field na to. And we are hoping for you guys to be part of that. So come on now and show your uniqueness to everybody. Sagala is the event. Wow. So come on, guys. Yes. And Jim Ray, invite them naman. This will be on. Kailan na nga ba to? So, hello Kakailian, I invite you to watch our event this upcoming this May 31, 2022. Wow. And ito pa, Shara, invite everyone. This is such a big event. I want you to watch this. Come na, watch na. Wow, come na. Ikaw naman, Chloe. All of the specifics, kung sino yung gustong sumali, kailan, at ano nga ba yung route ng Sagala na to? Oh, okay. So, this will be held on May 31. Magsa-start po tayo sa upper session. Our end route po is Melvin Jones. And of course, maglalakad po yan. Hindi po agad na magta-transport doon sa Melvin Jones. So, ibig sabihin po, anyone can witness this. Pati po, so kayo rin pupunta po kayo doon. Oo, pupunta kami doon. We'll truly be there and we will support you. And anyone na gusto nating pasalamatan, Jim Ray? As addition, we have an afternoon event then. Oh. So, yes, from 3 p.m. to 7 p.m. Yep. At Mofamco Hall. Yan.
And I want to thank my my manager and designer, Wow. Sir Christopher Tabili. Thank you very much. Good morning. Kaya Thank gwapo you. ako ngayon. Confident lang. I like that. Tama After lang. I want to thank my designer, Miss Julie Dan Vergara, and my handler, Sir Christopher Tabili po. Oo, thank you. And ikaw naman, Nicole, imbitahin natin lastly, and sino yung mga gustong pasalamatan? So, I want to thank si Sir Rain, si Tita Sel po, and of course, ang aking magandang mentor ko today, si Ma'am Santi. Yes! She's here with us in the studio. Pero of course, again, May 31, 8:30 a.m. dun po sa upper route ng session magsa-start. Come na po. And you can still register. And you can watch po dun sa MAFCOM Mofamco. Yes, tama yun. So, it's actually 250 po yung ticket. Okay rin naman pala. Let's support our young, enthusiast, and passionate models and organizers in this event. Again, it's reliving a tradition that has been slowly dying. But again, we want to feature this again to make it as vibrant as it could be. Kaya Morning Balitaktakan, abangan natin on May 31st. At magbabalik pa rin kami. O, babay na tayo sa kanila. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Bye! Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 a.m. o pagkatapos ng 9 p.m. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 a.m. o pagkatapos ng 9 p.m. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV.
Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan! Bakit daw ako nasa harap? Para tumangkad. Ganun ba? Oy, daya. And again, thank you so much to our live guest na pumunta talaga dito. Napakaaga. Thank you so much for sharing us your time and your talent. Manonood po kami on May 31st. At nood na tayo, Morning Barkada. Totoo ba? Saan ba yun? Hindi nakikinig. Upper Session Road. Reiteration. Bago yan, we would like to thank, manood din po kayo mga kabalitaktakan namin dyan sa La Union. Maraming salamat po sa panonood dyan sa Kabasa Pugo. Ayan, Pugo La Union. For sure nanonood ang mga kasama natin dyan sa Pugo Adventure Pugad Resort. Good morning po sa inyo. And gusto ko din po batiin ang buong government po ng La Union. Magkita-kita po tayo mamaya. Ayan. And may nagpapa-shoutout po, sabi. Pabati naman kay Ann Rich. Good morning po sa inyo. Sa wife daw po ni Sir Randolph. Kay Ate Angela na tulog pa at sa Padlan family. Diyan po sa Kalasyaw, Pangasinan. Good morning! Good morning! Yan. Shout out din sa Limon family dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur. Ang nanay ko at tatay ko. And also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. And nagpapa-shout out si May Angeli Daos Cornet. Complete team na yan baka pwedeng mapagbigyan na sa request mo. Uy, pa-schedule. And also watching from our YouTube channel, J. Mark Marzo. Good morning, Northern Luzon. Sabi niya, good morning. And also may nanonood din dyan sa Agoo, sa San Manuel Sur. Good morning po. Sa aming mga international viewers, maraming salamat sa pag-a-adjust sa aming oras para mapanood ang Morning Balitaktakan. Of course, sa aking pamilya dyan sa Kabala Union and the Mortis na palaging nagigising ng maaga. True. International viewers sa Korea and kahapon sa Barcelona and also Canada, United States, Europe. Maraming salamat for watching, and also to my kids Ella and Ethan, at hindi rin kami magsasawang magpasalamat sa TG Home Builders, NGCP at Baguio Country Club. Yan. At pasalamat din po kami sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and ang pampawi sa mga sakit ng aming katawan at kung ano-ano pang sakit na aming nararamdaman. Ang mga produkto po ng Aldrich Corporation, just like Paumasahe, Pauliliment, dahil wala nang aw sa PAW! Pasalamatan din natin ang pampawi ng mainit na panahon, ang Batang 90s Milk Tea, at wag din natin kakalimutan ang nagbibigay sa atin ng musical instrument, Musar Music, at ang adventure talaga na mapupuno ka ng adventure at kasiyahan dyan po sa Pugo La Union, Pugad Adventure Resort. Bago po kami mag-end, we would like to congratulate all our athletes sa mga nakauwi at nandyan pa po sa Vietnam. Good luck, congratulations, and we are proud of you, and I'm also proud po kay John Mark Monsada na gising na po today. Good morning! Gising na siya. Isang wonderful Wednesday na naman ang noon ng Dynamic Trio, at magbabalik kami bukas with more stories that you can rely on. Rely on. Yan. And syempre, ang Mamshi na madiskarte at laging bangag binsan at raketerang Mamshi Shaki. Ang nag-iisang minion in the house, napakaingay, napakaliit, pero napakakulit. Randy Guzman. Yan. At nakasama nyo naman sa diskusyon na tawanan, Charles Limon, at bukas magsama-sama ulit tayo sa isang panibagong umaga dito lang sa Morning Balitaktakan. Bye!